Yo, Yeah. para ni sa tanang mga dipulog no. Yeah. Hope you like it, yo. Yeah. Woo! Rock music. Yeah. Tsunami from the barrio. Yo. Come on, let's go. Yo. It's a place where I came from. Nakadaghanan, beautiful ug handsome. Usan ako. Hello Kadangers! Welcome back sa ating vlog ngayon, and today is Friday, March 27. Malapit nang matapos ang March, guys. Pa-April na tayo. Sana matapos na pong tong dilubyong dinadana sa ating mundo, guys. Prayers to heal the world, you know. And yan, nandito lang ako sa bahay, guys. Walang ganap kasi kahapon nakapaglaba na ako. And today is kukuha kami ng niyog. No, hindi niyog. Yung buko. Butong sa Bisaya, guys. Butong. So, manguha ni. Ito na naman yung problema na mo dire, guys. Kanang daghan kay langgam dire sa amo ang ano. No, hindi langgam na. Kasi yung langgam sa Tagalog is yung tawag doon, yung ants. Pero yung langgam dito sa amin is ibon. Yon. So, maraming langgam dito sa ibabaw. Yan, yeah. Kahapon, nangutang ako. Sabihanan ko ng kortina. At nilagay ko dito. Kasi unti-unti ko kasi itong makeup room natin. Ayan, inuunti-unti ko. Ito, dito kukunin ko to. Kasi naghahanap pa ako ng lalagyan yan. Ano ako, guys, ng kortina ng kulay pink. Hindi pa ako nakabili, pasensya na, hindi pa ako nakabili ng curtain rod kasi hindi pa maka-add to sa dipolog. Hindi pa may maka-add dipolog. So, for temporary lang, kawayan muna ang bumili ako nito. Aking kortina ng kulay pink para pandagdag dyan sa aking accents, aking guys. Alright? Alright, guys, nagkuha na sila og butong dito sa likod. Nanghingi ako ng sabaw kasi maganda tong pang cleansing ng kidney. So, yeah, very fresh buko juice, guys. Sarap. Panglaban mo. Pag-ano ko, guys, kasi meron akong nilagay dito kahapon. Bumili ako nito, maliit lang, and ito na siya. So, manghihingi ako ngayon ng para ilagay ko dito, food cocktail. May condense na to eh. So, ayos-ayos yan para sa buko. Yan sila, naghanap sila ng yung parang malalambot na dyan sa may likod. So, hihintayin ko. Matapos sila magkuha, guys. Manood ako ng TV. Si boring. Walang ginagawa. And madami akong gustong gawin, guys. Magtatanim, kaso sobrang init naman. Alright. So, later, alligator. Alright, guys. Magkuskusan og butong sa likod. Punta lang ako sa likod, guys, para magkuskus ang butong. Tinawag na ako ni Senyorito Romeo Curadong.
si Dudong Kuradong. Tinawag na ako ni Dudong Kuradong. Ha? Sa gamay og. Nya kay wala na may taylaing sumlanan. Lalom din ito. Asa mang laluma ba? Sige. Go. Bago pizza pa pala. Butang sa kapulo. Alright mga kadangers, mga kuskus o botong, gikapoy kay ko daghan kay sa mga tanan. And mao ni siya katong food cocktail kung gisabulan siya kamay. Mao ni atong tang sa ref. But then naapa dere. Ayan, mao na atong humuog lamaw kana. Saguna na to og evaporated milk and condensed milk and biscuit. Mao na siya yung tinatawag na Bisayang buko salad. Lamaw na siya guys. Alright. So, saan ko muna, beshi. Ito, lalagyan natin dito sa langgana. Saan muna kayo guys. Watch it muna kayo dyan, mag-watch. Para makita nyo paano gawin yung Bisayang buko salad. Which is yung tatawagin namin dito is lamaw. Alright? Yan yung Bisaya sa buko salad guys.